Hi guys, it's me. Welcome back to my channel. So ngayon ipapakita ko sa inyo ang aking slime supply. So first, syempre, ay lalagyanan. Dalawang lalagyanan or container. Glue. Ibili pa ko ng glue. Kutsara. At itong Ariel Power. So, thank you guys. Bukas remind nyo ako ha. Comment down below para na maano nyo ako na mag bukas gawa ng slime. So, bye bye guys. Mwah.